Hi! Welcome back mga mommies out there. Welcome to the Unboxing Mom. And open na natin yung pangalawang dumating na package ngayong araw na to. Kanina na-open na natin yung sa Beauty M&L. So ito naman yung isunod natin. So, actually alam ko kaagad ito nang dumating kasi pagkahawa ko pa lang, boom! Alam ko na. So, siya yung wig na in-order ko. Ang weird lang, di ba? Hindi naman ako nagko-cosplay or anything, pero umorder ako ng wig kasi pangarap ko na magkaroon or pangarap ko na, alam mo yun, maging maiksi ang buhok. Kaya lang takot ako magpapudpud ng buhok. Kaya bumili muna ako ng Pixie Hair. So, ito yon. So, I'm really excited to try this one out. Binili ko to kay kubuy.ph and this is 416 pesos. Shipping is 50 pesos. So, in-order ko siya nung June 26. And dumating siya kanina, which is July 3. And 7 days yung pag-iintay bago dumating tong wig na to. So, na-excite ako. Gusto ko siyang itry. Kaya lang wala kasi yung ginagamit para sa hair na, alam mo yun, yung bago ka magsuot ng wig. Wala akong ganun. Actually, meron yung anak ko. Kaya lang hindi ko alam kung saan ko na ilagay. So, ang nakita ko na lang is hairnet. So, gusto ko siyang itry. Na-excite talaga ako. So, wait lang. Tignan ko kung ano itsura ko pag ginamit ko siya. Babalik ko. Nga pala guys, bago ko siya itry, eto siya, nung in-open ko dun sa plastic, dito sa ziplock. So, ito siya. Meron siyang kasamang net pa sa loob. And, ayan, nakalagay yung wig 305, just in case na gusto nyo. Ito yung itsura niya. And, lagay siya dito. Excited talaga ako. Bagay kaya sa akin ang maiksi. Feeling ko, malalaman na natin. Oh, so I think hindi na kailangan, ewan ko ha, hindi kasi ako magaling mag-wig eh. So hindi na siguro kailangan ng net. Pwede na kaya na ganito na lang. Ay nako, mag-experiment ka kung paano gamitin to, diba? Wait lang ha. Okay, so yun, meron na siyang kasamang ganito. I think i-clip mo to sa likod ng buhok mo. Diba? Ano kaya itsura ko pag maiksi na yung buhok ko? Sige, wait lang ha, try natin. So, ayan guys, I'm back. Ayan na yung wig. Bagay ba? Lalo yatang bumilog yung mukha ko. Nakakatuwa naman. First time in my life, nakapagsuot din ako ng ganitong buhok. I mean, nakapaglagay ng ganitong wig. Natatawa talaga ako sa itsura ko. Ano ba yan? Bagay ba? Alam mo kasi pangarap ko yung pixie ka, tapos magulo-magulo yung buhok mo. Talaga lang gustong gawin yun. Parang feeling ko okay naman. Baka naman kasi naka-makeup lang ako, kaya feeling ko maayos siya. So, wala lang. Bagay ba? Diba? Ang cute. Tama ba yung lagay ko? Actually, hindi ko alam kung tama yung lagay ko eh. Pero parang feeling ko pwede na rin naman siya. Okay na rin naman. Parang ganda niya, diba? Parang bagay naman. Pero kinakabahan ako. Parang tuloy gusto ko na magpagupit. So, tingin nyo, okay lang ba magpagupit? So, yan. Yan lang. Nag-enjoy ako, promise. Yeah, yun lang. Thank you. Hope you enjoy my unboxing. See you on my next video. Bye, guys.